Commission on Human Rights mag-iimbestiga sa umano'y paggamit sa mga bata bilang human shield upang hindi matuloy ang paglalagay ng railing sa Carbon Public Market sa Cebu City. Ang kuhang video sa nasabing insidente ang gagamiting ebidensya ni Konsehal Garganera sa isasampang reklamo sa mga tanggapan ng CHR, PNP at DSWD. Narito ang report ni Alan Domingo ng GMA Regional TV Balitang Bisdak. Ipinakita ni Konsehal Joel Garganera ang video kung saan makikita ang mga bata na dumating at agad pumunta sa lugar na may inihahandang railings ang mga kawani ng Probe of Prevention, Restoration Order, Beautification and Enhancement upang ilagay sa Unit 2, Carbon Public Market sa lungsod ng Cebu. Makikita naman sa lukuran ng mga bata ang mga matatanda na naghahanda para harangin ang paglalagay ng railings. Nangyari ito noong Marso 11 kung saan nakuhanan din ng video ang tensyon sa pagitan ng mga kawani ng Cebu City LGU at mga vendor na tutol sa redevelopment ng Carbon Public Market. Kinundina ng konsehal ang paggamit sa mga bata bilang kalasag sa kanilang pagtutol sa nasabing proyekto. Pero nilinaw ni Garganera na hindi ang mga vendor o mga magulang ng mga bata ang nag-udyok sa mga bata kundi ang umano'y grupo na tutol sa nasabing proyekto ng LGU. Pero hindi na pinangalanan pa ng konsehal kung sino ang nasabing grupo. Maliban sa CHR, hinikayat din ng konsehal ang PNP at DSWD na imbestigahan ang insidente. Ayaw gintuguti nga himuon nga phone or taming ang inyong mga anak, no? Para nako, that's very foul. Sa panayam ng GMA Regional TV sa Direktor ng Commission on Human Rights Region 7, sinabi ni Attorney Arvin Odron na isang seryosong paglabag sa karapatan ng mga bata kapag napatunayan na ginawa silang kalasag sa isang aktibidad na naglagay sa kanilang buhay sa panganib. Ako nang i-direct ang atong OIC sa Investigation Division to look into this and assign an investigator to handle the case. Samantala, mariin namang itinanggi ni Ann Ariusa ng hugpong karbuhanon na ginamit ang mga naturang bata sa insidente. Ang nang i-clarify ha, na kami wala gyud ni nagsugo sa mga bata nga moapil. Ako si Alan Domingo para sa GMA Regional TV.